Popshies at mga Anashis, and welcome to my channel. Ayan, and obviously, I have my guest for today, for this vlog. At tatawagin po itong sino ang mas? Yes, sino ang mas nakahihigit sa kanilang dalawa? Ay, meron ba? Oo. May mas nakakahigit sa ganda. May nakakahigit pa sa ganda. Ay, sa ganda. Kala ko sa ano. Parang feeling ko it's atay na. Hindi, si Baka. Kabahan ka na kapag off-shoulder ka na. Oo. Naka-shoulder siya. Sabi niya, magganito ako kasi dahil daw sa vlog mo na sinong Hihigit. O mas. nakakahigit. Nakakaloka. Ting hawak ko itong notebook na to. Sabi, Kinakabahan tuloy ako. Kinakabahan din siya. Nakabahan ako. Ano kaya yan? Basta ikaw. Oo. Basta Wala ikaw, na. nakapaan kami. Wala naman. Ito naman parang ano. Oo. Okay. Hindi ganito na simple lang yung ating mechanics. No? Kapag meron akong tinanong na category, merong isang tinanong ko sino yung masigit, sasabi mo kung siya yon or ako yon. Sige. So, sino magsasabi? Siya o ako? Oo. Depende. Hindi, kunyari, sinabi ko, sino sa inyo ang mas maganda? Siyempre walang sasagot, kasi wala namang maganda. Ano ko? Ano ko sagot ako? Nga, Ako maganda yun. ako. Oh, yung pwede, okay. Pwede. Oo, depende sa confidence. Ang lakas ng loob. Iba ang lakas ng loob. Yung mukha talaga ng paghandaan tayo ng araw. Okay, gano'n lang kasimple yan ha. Bagyong Uyong of course, and Bakang Vlogs, ayan, aka JC Licious, na mamaya ay sigurado akong rarampa dahil wala ang pusa, kaya ang daga ay paikot-ikot na naman. Oo. Walang daga. Kanta sila dito. Ayun! Ayun! Kaya si Madam nandun sa taping ngayon, so ang daga umiikot. Kaya ba? Magpapakalat ka, sayang naman, bigla akong aalis. Ako, kakaawa. Oh, anyway, ito na, simulan na natin kung sino ang tunay na mas nakakahigit kay Bakang at kay Oyong. Nakabahan ako ka. Simulan na natin. Una, sino ang mas, sige, mas maganda? Ako. Wala naman. Ako na. Ako na. Hindi ako maganda. Oo, i-claim na natin. Hindi na, di ba kami maganda? Dahil sa lipstick, maganda ka rin naman in your own Ay, hindi, way. si Baka na kaya sabi niya, ako na. Kasi naka-lipstick ako at Oo. naka-short. Oo. Sige, ibigay natin yan. Confident nila yan. Okay, sino sa tingin niyo ang mas sexy? So ako na yan. So ako na yan. Kasi- Oo, nakikita naman. Kasi nga, Kasi paglakad ko, straight lang. ay, taro! Hindi ako yung personal. yung malakad na yung Paano? pa-wave-wave, parang gano'n. So, ako na yun. I claim it. Binugan ba ito ng Oo. chan? Kaya ayan. So, Walang sexy, wala. Ako yung sexy. Oo. Kilim niya. Total siya may maganda, no? May maganda ako yung Sige, sexy. go. Okay. Sino naman sa tingin niyo ang mas malandi? Oh, Ay, ako talaga. Siya yun. Siya. Siya. Siya Siya ako, yun. siya ang malandi. Alam mo naman. Siya ang malandi kasi Diba? pumupunta dun sa mga construction. Kahit. Oo. Para ayaw niyo magsalita. Oo. Para may isa kayo depensa. Ano? Hindi ako malandi. Oo, yun talaga yung malandi. Nang magkakaalaman yan. O, sino mas napiti ng lalaki? Si Bakag. Si Oyo. Hindi, natin siya kasi charming, tapos, oo. Mas maraming... Mas gusto siya. Totoo ba yun? Pero hindi ko sinasabing maganda ka. Hindi Gusto totoo. kasi charming. Hindi totoo. Kasi bakang ano lang siya, behave. Ah, Wow, tahimik. Silencer rin, ah. Oo, silent ano siya. Magugulat na lang tayo, may lalaki siyang kausap kasama Oo. na Parang yung lapitin si Jella. si Jella. Hindi ako niwala dyan. At malaman natin, sino ba mas maraming naging boyfriend sa inyo? Wala. Ako 3 lang. Ikaw. Ako wala. So, ikaw yan. Bakit? Nilay mo na eh. Tatlo yan. Mga taga saan yan? Doon sa Sa province. iba-iba. Mga taga sa... Ilan saan? Ang naging jowa mo? Dalawa. Tapos yung isa hindi to, yung Oo. dyan. Hindi. Ay! Yung isa, Ah. doon pa rin sa Mindanao, pero parang nagtrabaho siya sa saan. So, Pero hindi kasali yung tumakbo. to- ito naman jowa yun. Hindi niya jowa yun, ano niya Ah, lang, yun ba yung kapling, jowa yun? kapling Akala niya ko lang jowa yun. yun. Correct. Okay, sino sa inyo, ito ha, yung hindi kasama yung mga panahon na to, yung mga panahon na talagang parehas pa kayo, sino ang mas malakas kumain? Oh, yun. Dalawa kami.
Sa isang So isang ako, i-claim ko kainan. na, i-claim ko na. Medyo I-claim ko na kumakain yan. ako ng bongga, pero yung bonggang talaga, Lamon. oo, Kahit nung si wala Oyo pang talaga. diet, wala pang Kahit wala pang diet. Hindi Hindi ko kami kasi nag-aamusal kaya dito, pero si Oyo andun na kina Gina. Kasama niya si Indek. Hindi ko kasi kaya mag-diet. Hindi ko kaya mag-diet. hirap ka. Pero nung una kita namin, talagang payat ka pa eh. Nag-work ka pa Nag-work kasi mall. ako doon. Kasi may diet naman doon. Hindi na kasi Ngayon, wala need. lang diet. Oo. Sa Kami bagay. ginagamit Kasi yung budget gamot kasi nun, yun. kaya Ha? payat siya. Budget. Oo. May gamot? Oo. Gamot sa utak. Okay, sino sa inyo yung mas mahilig sa isda? Ako. Ako mahilig rin ako kasi yun yung ulam namin yung Sa province? before pa. Bihira magkarne. Sa akin naman everyday. Yung tamban. Tamban Oo, sa. tamban. Yung fried. Anong ang luto sa tamban? May Sa- prito, may ihaw. Oo, sa umaga, Paksi. syempre, sabaw. Tapos sa tanghali, prito. Ano? Tapos sa gabi, Puro tamban sa puro isang tamban puro sa isang tamban? araw. Isang linggo yan. Ano? Oo. Hindi ka nagkaroon ng kalisikis. Ikaw naman, Sa paborito akin mong naman isda? yung gunting-gunting kasi yun talaga yung Ano? gunting-gunting for short. Scissor. In English mo Sa English na. English. Ah, Kasi ngayon- gunting-gunting. Ngayon ko Isda pa siya. nalaman, kaya Isda siya na pala. nakakatakot. Kamukha ko din. Nasabi na ni Kaya Oyo. yun. Oo, Ano siya? Kaya pala. Malapad siya na isda, pero maraming buto. Pero mukha ka Tinik. nakakatakot. O, Maraming tinik. tinik. Okay. Nakakatakot. So, i-search na lang natin kung ano yung Oo, gunting-gunting. pareho sila ng bunganga dito. May Oo, mangutin. parang ganun din. Wow ha! Okay, sino mas mahilig o malakas kumain ng gulay? Ako, may Ako. Ay, ikaw Gusto ko din. rin po. Sa klase ng lutong gulay, anong gulay gusto mo? Yung gisa. Ay, yung gisa lang. Oo, tapos sardinas lang. Ganun. Ulam natin na nakaraan. Ikaw, anong klaseng gulay? Nung nakaraan? Hindi, yung gusto mong kinakain. Ano talaga, pakbit talaga. Paklit din. Masarap na kasi kompleto na. Oo. Okay, next. Sino mahilig sa inyong dalawa sa chicheria? Si Baka. Ayoko, hindi. Kumakain ng chichirya. In fairness, ano siya, maraming, di ba nagkaroon tayo dito ng mga chicheria na pinapadala sa atin. Hindi talaga siya nakikuha. Sabi niya, iuwi mo na yung yung ibang chicheria dyan. Ikaw malakas ng chicheria. Hindi. Sa pool. Kapag nagiinom, mas gusto mo Kunti chicheria. lang. Mahirap na baka maisuka. Nalito ko na. Sana yun. Kasi iso ka naman iba. May isama yung ngipin. Okay, mahilig sa soft drinks. Ay, hindi ako. Hindi ka fan ng soft drinks. Ako hindi na rin. Before, pero ngayon. Before din. Malakas din. Okay. O, nung hindi ka pa na-diet. Okay. Sino malakas sa inyo ang uminom? Hindi, low dosage. So, akin na, i-claim ko na yan. Si Oyo. Oyo talaga. I-claim ko na yan. Di ba? Oo. Obvious naman sa video ni Brenda. Kung paano ka nag... Nabonggay lasing. Oo. Okay, kailangan ipakita, kailangan malaman sino sa inyong dalawa ang may mas mahabang dila. Si ano? Pakita. Hindi ako, Pakita. Mababay. Dila sagad. Hindi sa budak ko. Hinga, sabay-sabay tayo. Mahabang 1, dila ko. 2, 3. Mas mahaba sa'yo. Sa'yo. Mas mababa sa'yo kasi ano. Usapan dila, hindi baba. Ito naman ang nagsunod. Guess kaya kita dito. Alam ko na yung matutungo na sasabihin mo eh. Ako, tingin, Baba. tingin, ay sa'yo. Mas mahaba yung sa'yo. Okay. Pero andito, ang mababa. Ayan. Iba yung mahaba sa kanya. oh. Ayan. Isa pa, isa pa. Ayun. Parang, pero panalo yun. Pag nakita niya, panalo yun sa'yo. Okay, so mas mabandila ni iba ka. Okay, sino naman sa inyo, kailangan din maipakita, ang may maputing kilikili? Kilikili. So, i-claim ko na. Fairness, ano yung patingin? So, i-claim ko na. Oo, maputi. Hindi ako nakapag-shave. Alam mo Kailangan yan. ipakita. Isang beses lang. Isang beses lang. Hindi, ito na lang. So, hindi, ito na lang. Hindi talaga siya Hindi lang ako, ikaw ang mapakita ng kilikili. So, i-claim mo na. Oo, so go. Hindi, ikaw na tayo I-claim mo. maputi. Oo. Para magkaalaman. Siyempre, ikaw maputi. Oo, vlog mo to. Dapat Hindi, vlog mo to, ipakita dapat. para Parang, paid ka. parang ako yung masisira dito. Oo. Para mawawala na ako ng Kayain subscribe. mo ako, one. Oh, di ba? Ay, So, ikaw, alam mo, Feeling ko ganda-ganda parang- mo. Feeling ko mag-unsubscribe sila. Kaya guys, wag na lang kayo manood ng vlog na ito kasi ang kilikili. So, kasi anong kasi dilim ng Oo. vlog na ito? Baka Kasi bumaba itim na ang kilikili ng si G. Uy, hindi naman. Tama Wala. lang. Ay, Oo. ay. Oo. Kasi masyadong Nakakatakot. nagpaanag yung natin. Ikaw nga ang kilikili mo. Hindi, wala talaga. Sabi ko Eh, baka. kanina, usama natin ka sa Sando, mukhang nakatunog. Hindi, Lagi iba ko lang na- dapat i-claim niya yung kilikili niya kasi Hindi, para ako makaalaman naman, kasi may mas bro, hindi maitim na pa sa nakashave. kanya. Ha? Hindi mo ba Ito alam? talaga yung mas mahaba. No, Ma'am si G.
may maitim pa sa kanya. So, kailangan i-prove it. I-clean it. Yung kaputihan na kilikili nila sa baba. Hindi, alam mo yung fairness, ang puti talaga nakita. Ang ganda talaga ng kilikili ni Oyong. May amoy lang, pero maputi. Si Oyong ang may mas maputi kilikili. Sino naman sa inyo ang may itim na nipple? Tingnan mo muna, sabi. Parang ano? Parang isa tayo? Tayo na tatlo. Tayo na tatlo, oy. Titignan ko lang. Hindi natin makakita. Titignan ko lang. Hindi pinkish yung... Yung nipple niya parang kambal. Ay, oo. Sa'yo, di pa tingin nga kami. Yung parang pang nanay. Alam ko, nakabra pa. Kaya naman sa'yo. Ay, no, parang pang nanay. Parang ano? Pero may buhok, 3 piras. Parang suso ng ano. Parang suso ng kambing. Oo, pero mukha natin yung kambing. Yung suso lang. Aray ko siya na ulo ka. Okay, ito. Sino sa inyong dalawa ang may mas malaking bahay na? Si Bakag. Pero sa akin, di pa naman nagawa. Kasi Pero ano, malaking ba? Malaki yun. Kahit yung Sa akin, nagawa na siya pero may kulang pa. Malapit na yan. Malapit na malapit. Kasi sa'yo, 2 floor, no? Oo. Sa'yo, Soon, hindi, ilang floor yung sa inyo? Tapos ilang kwarto? ano, 3. Kasi kami lang. Pero malaki na rin. Kasi kung may 3 room. Diba? Siguro. Sa'yo, Pero wala pa silang bubong. Kaya unahin mo. bago yung kwarto. Para lang muna. Bakit Mainit, naman so, may kwarto ka pero ano, Oo. umuulan, no? Wala kayong bubong. Okay. Sino na sa inyo ang may mas maraming ipon? Ako wala. Wala ko. Ako. Kahit ano, may natira. May natira, pero kung di yung, wala talagang ipon na isa. Sa ako rin wala. Yung totoo. Wala nga. Wala nga. May tumatawag ko. Yung totoo. Wala. Wala. Oo. Meron pero mga 1, 2, Ano? 5 digit. Hindi. Pwede po. 2 digit, ano 20, 10. Joke lang, wala. Mga ganon. Oo. Ay, hindi pa ganon kalaki. Sa bagay kasi malaki nga yung expenses sa bahay. Wala ko din. Well, I guess si Baka, Lalo na sa akin. feeling ko si Baka may mas malaking ipon. Oo. Kasi hawak niya yung bank account ni Oo. Brenda. Baka may Kaya mga pala, pwede siya transfer. mag-ano. Transfer ko pa. Kasi alam Monitor yun, alam mo naman si Brenda. Ito, common denominator to ng ilan sa mga social climber. Sino sa inyong dalawa ang mas tamad maligo? Yung totoo lang. Hindi ako araw-araw. Hindi ako yun. Ewan ko kay Jella kasi gabi na. Pero wow, hindi ako naliligo. Oo. Ito magising ko, basta Wala. may kwalya na sa ulo eh. I think yung tamad maligo yung nasa gitna. Parang Siguro. 2 beses ka lang Alam mo, oo. naliligo. Hoy, grabe Nung ka. dito, 3 araw siya ngayon. Hindi siya pinagsasabihan. Dalawang araw siya naligo. So, kanina nagakbat. So, Alam mo, naligo rin siya kanina. parang gusto ko na lang ako yung guest, kayo na lang yung host. Oo. So, 3 araw siya hindi naligo. Oo. Uy, naligo ako! Nakita kita, huwag ka magsinungaling. Doon, nagakbat ka lang na. Alam mo itong vlog na ito parang kasiraan ko. Oo. And then, oy, asaya ha! Salamat! Ayan, nakita natin kung sino ang mas higit o mas lamang sa dalawa nating mga Ayan. guests. Kay Bagyong Uyong and of course Inday Katok. Ayan, maraming salamat. Ay, Inday Katok. Bagyong Uyong and Baka. Bayan, nasan ka ba? Saan kasi hindi ka to? Namimiss ko yung malapad ng Oo. mukha. Kasi ang bigat ng mukha niya nakikita. Joke lang guys. Ayan, maraming Oo. salamat, Bakang. Okay, let's promote your Yes, please YouTube subscribe my channel. YouTube channel, Bakang Vlog, and like and follow my Facebook page, Bakang Vlogs, and follow me on my personal Facebook account, JCelations. Uy, alam mo, palapakan natin si Baka. In fairness to you, ang galing mo nang magsalita, yung pronunciation, tsaka natatanggap yung mga critics ng mga nanonood sa yung yung gano'n. Tsaka bira ka na ngayon maganyan ha. Sumala kanina, Oo. pinapanood kita ha. In fairness, I love, sa mga viewers. Ala. Oo, love na kay syempre, Baka. love na kay Baka. Inaano mo kasi, ina-absorb Oo. mo yung critics ng mga audience. Okay, So sa akin naman, please subscribe my YouTube channel, Bagyong Uyong. And follow my Facebook page, Uyong Sabi. At saka may pala. O kaya yun na. yung Facebook page mo ay Happy Uyong TV. Happy Oyong TV. Ayan. At sa lahat po ng ating mga manonood out there, available pa rin po ang aming tapal at saka chicken marinated. So, pwede po kayong mag-direct PM mula sa dalawang guys or kay Melmar at sa iba pa nating mga social climber sisters dito po sa Manila. Ayan. For more info, you can also visit our brand damage collection page para po sa iba pa nating mga may offer sa inyo. Ayan, muli
maraming salamat. Para naman sa isang Ayan. araw na punong-puno ng kasiyahan kasama ng aking dalawang guests. Once again, this is Mom G saying God bless you all and I love you!